Ang daghan gani ko mga friends nga naa sa gobyerno, mo sekretor mag-text gani nato ning uban. Kailan kong i-mention din ha, pero bida. Doon ay uban niya, okay lang i-mention. Ako, may pang-grade ko naman ni Makuan. Wag ko sila mo ingon niya doon ay ni tabang. Ang uban po niya, mo text-text lang nga, o yun, ana. Pero mingon niya, off the record lang ko, kaya na ako sa gobyerno. Nakasabot lagi ta. Naiban na sa gobyerno mo, sultig yun. Naiban mahigala, magpahipi-hipi lang. Kay kuyo-kuyo na baron og musulti-sulti kag nakas gobyerno kay kadtong mga pulis bitaw mahigala musulti. Bidagi manduan sila day nga imo sulti ha again sa kwan. BBM. Ya, dapat usa ka pulis mahigala nga nag live pod por bida. Di pa tong padayon sa isgutanan ining pagrekyos mahigala ining soldier. Day pulis ay nga nag live sad mga higala bidagi disiplina ron day. Aman to asama tong kwan be. Ana ba tay video ani? Beto sa pakita kadali be. Ay man to kasamang names ko no. Kini siya nagpadayag di siya gibati pero siyempre naaman sa sakwan agi badlong sa sang hipi oy. Ale asa man tong audio ko no ani ang audio og ang kwan. Nahibaw ko nakakita na mo ani para to lang ning hisgutan na sa mga higala nga. Di padayag siya sa iyang gibati sad mga kaigalaan. Pero kini pulis pa ni. Karapatan ka ng mangupal-ngupal diyan ng mas mababa sa iyo. Alam mo yung tinatawag na self-respect or anong tawag dun? Dignity. Alam mo yung dignity ng isang empleyado, dapat hindi mo inaapakan yun. Hindi porke mas mababa sa'yo, aapak-apakan mo na lang yung dignidad niya. Hindi po pwede yan kahit ikaw pa yung presidente ng Pilipinas, kahit ikaw pa yung pinakamayamang tao sa buong mundo. Hindi mo pwedeng apak-apakan yung dignidad ko bilang tao, tandaan mo yan. Kahit sino ka pa. Diba? Kahit sino ka pang tao kang yan, kung inapak-apakan mo yung dignidad ko, magkamatayan na tayo. Di ba? Ikaw kayo yung ganyan-ganyanin ko, ikaw kayo yung kupal-kupalin ko kung anong mararamdaman mo. Di ba? Try mo din kayang maging biktima ng kakupalan. Tingnan natin, baka iyak ka na lang dyan sa gilid. Di mo kasi alam. Di nyo kasi alam kasi nasa mataas kayong posisyon, di nyo alam yung nararamdaman ng isang mababang tao lang. Na kapag kinupal-kupal mo, walang magagawa kundi tatahimik lang. Diba? Kasi alam niya sa sarili niya na walang laban sa'yo. Kasi mataas ka eh. Pero wag mo akong ginaganyan. Kahit gaano ka pa kataas, wala akong pakialam sa ranggo mo. Diba? Wala akong pakialam sa ranggo mo. Kahit ano ka pa, kahit general ka pa. Kahit ikaw pa ang hepe ng PNP, kahit ikaw pa yung pinakamataas sa buong mundo, sabi ko na nga ba. Kapag kinupal-kupal mo ako at ay napakan mo yung dignidad ko, magkamatayan na tayo. Di ba? Yun yung prinsipyo na pinaglalaban ko mga kasama. Yan yung tinatawag na prinsipyo. Hindi yan mabibili ng pera kahit anong magkano mang pera yan. Tandaan nyo lagi na yung prinsipyo lang yung kaya mong ipaglaban sa buong buhay mo. Kahit wala ka ng pera, kahit wala ka ng kung ano-ano man yan, kahit anong meron ka, na winala ng mga tao, prinsipyo lang yung matitira sa'yo, tandaan nyo yan. Dignidad lang matitira sa'yo. At wag na wag mong ibebenta yan, kasi yan lang yung natitira sa'yo. Diba? Nagigets nyo ba ako? Hot yan dughan ng Wag pulisa. na wag kayong papayag na yung dignidad mo bilang tao, inaapakan lang ng kahit sino dyan. Putik, tao ka, may dignidad ka, may prinsipyo ka. Hindi pwedeng apak-apakan ka ng kahit sino. Bilang tao, pagkapanganak mo pa lang sa mundo, meron ka ng karapatang mabuhay. Meron ka ng karapatang irespeto ng kapwa mo tao. Ipadayag siyang gibati. At hindi yun mawawala. At hindi pwedeng bilhin ng kahit magkano yun. At hindi pwedeng mapapalitan ng kahit magkano yun, mga kasama. Si Patrolman Francis Steve Stallion na Funtillas ni. Lagi yung tatandaan yan. Yun na lang yung nagpapatibay sa'yo bilang tao, yung prinsipyo mo eh. Kung wala ka ng prinsipyo sa mundo, kung wala kang prinsipyo sa buhay, anong tawag sa'yo? Di ba? Kung wala kang prinsipyo sa buhay mo, anong tawag sa'yo? Isa kang robot, di ba? Kung wala kang prinsipyo, isa kang robot, isa kang
utusan, isa kang aso. Kasi yung aso, Straight to walang the point. prinsipyo yung aso eh. Kung saan may pagkain, dun siya. Di ba? Ganun ang aso. Kung alukin mo ng pagkain yung aso, dun siya pupunta kahit hindi niya amo. Kung saan yung pagkain, dun siya pupunta. Ganun ang taong walang prinsipyo, mga kasama. Kung saan may pagkain, dun siya. Putik na yan. Anong klaseng tao ka kung ganun? E di para ka na ring aso. Di ba? Gets niyo yung point ko? Alam nyo, hindi lang naman PNP ang pwedeng magpakain sa akin eh. Ang dami bang pwedeng paraan yan para kumain ako sa isang araw. Sa buong araw, sa buong buhay ko. Hindi lang PNP. Ano yun? Dahil Okay, so di na mahigala, nagpadayag na siyang gibati. Karon gipasakaan ni kasong inciting to sedition. Under sa revised penal code mahigala in relation to cybercrime. Gikukod ni mahigalang mao nga pulis na may mga nagpadayag sa ilang mga opinion sa mga panghitabo ba? Kaya karon gikuan disiplina mahigala mo nang uban nga mga naa sa gobyerno mag-chat nako mahigala di lang mo pasaba mo kuan lang sa sakitan sila mahigala sa mga panghitabo sa nasod ron. Mo sekreto lagi nga off the record ng Attorney Rufil ha. Pero pati naghanag yun nga ang simpatiya grabe kayo ngadto kang Presidente Rodrigo Duterte. Nya imo inon nga trolls na naman nakita man ang mga tao di man trolls.